ako ning taihon kay para doon ako'y doon ay masulob akong anak iniguli. Kay wako kadag si Nina. Wako kadag short siya. Anak ko si Nina niya. Pero, wako kadaog short Paris. Ano lang yun do? Gusto ako kay buslot. Simple lang nga pagtahi ba? Buslot na niya eh. Ayun, paspasan ko nagtahi kay para masulob niya sa kong anak. Kaya nagisi ang iyahang short. Wala na yung tahi ko. Nagisi. Tapok na ang iyahang tahi. Lara. Arithmetic. Ha? Tara. Charan. Gamit na. Yapunan pa na pagkusa kaya para mabaga. Para mabaga. Walang tama nahi. Nga hindi. See? Magamit na. Lara. Wait. Ayun, tahi kay. Sayang kay hindi matahi. Nabaga pa kayo. Tara, charan. Gamit na charan. Like kung gamay. Kina, wala na buslot, oh. Wala na buslot, oh. No more hole, oh. Wala, okay na. Balihon. Pilara. Balihon. Wala. Magamit na sa kong anak, inig, ano. Wala. Yan inilisan ron. Nagisi di, ang tunga mo din, di siya masulob. Siya masulob, kaya nagisi da kuno. Wala buslot, oh. Okay na. Pex na. Oh, wow. Wala. Okay na. Thank you for watching, everyone. Thank you for watching. Cross stitch for today.